Umelta si presidential daughter at Davao City Mayor Sara Duterte sa pahayag ni Vice President Lenny Robredo tungkol sa katapatan o honesty. Gid na alkalde, paano maniniwala ang publiko sa anya'y peking vice-presidente? Sagot naman ni Robredo, kahit pa insultuin siya, paninindigan niya ang kanyang pahayag. Narito ang unang balita ni Salima Refran. Maanghang mga banat ihugpong ng pagbabagot chairperson Mayor Sara Duterte Carpio kay Vice President Lenny Robredo. Anya, umiwas na dapat si Robredo sa pagkukomento kaugnay sa katapatan at integridad, lalo't simula pa lang na question na raw ang pagkapanalo niya bilang ikalawang pangulo. Iniiwasan din umano niyang sagutin ang alegasyong may karelasyon siyang may asawa, kaya hingi raw requirement ang good moral character para kumandidato sa pagka-vice-presidente. Kung ipipilit daw ni Robredo na kailangan maging tapat para makatakbo sa public office, dapat daw magpaalam na siya sa pangarap na maging pangulo balang araw. Pinaalalahanan din niya si Robredo, huwag umiwas sa pagsagot sa mga argumentong siya naman daw ang nagsimula. Hingi raw dapat ito nagtatago sa Robredo camp. Lumalabas daw kung ano talaga ang anyay fake courage. Muling nanindigan si Mayor Sara, hindi dapat issue ang katapatan sa kampanya at peking Vice President umano si Robredo. People call her behind her back and in front of her a fake VP, a fake Vice President. Sinagot yan ni Robredo na nasa Hong Kong para sa mga programa ng kanyang tanggapan. Never ako sumagot sa viciousness, never akong sumagot sa init ng ulo. Kasi tingin ko hindi naman niya nakakatulong sa atin. Kahit insultuhin ako, hindi naman nagbabago yung paniniwala ko. Hanggang ngayon, kahit ininsulto niya na ako, paniwala ko talaga. Napakahalaga ng pagiging totoo, napakahalaga ng honesty sa hindi lang sa eleksyon. Noong 2016, idineklara ng COMELEC si Robredo na nanalo sa vice presidential race na mahigit 260,000 votes kay dating Senador Bongbong Marcos. Sa election protest laban sa kanya, sinabi ni Robredo na naghihintay daw siya na magdesisyon na. Kung may massive fraud, isang election lang naman yun, isang resulta. Di yung lahat na nag-election noong 2016, gusto bang sabihin, kaduda-duda yung pagpapanalo. Sa alegasyong may karelasyon daw siyang may asawa. For the record, wala. At hindi totoo, hindi ko yan sinagot. Pag binalikan nila yung Facebook page ko, nandun. Kailangan lang mag-research. Mahirap na patulan yung fake news. Kasi paulit-ulit lang. Pinagtawa na naman ni Robredo ang sinabi ni Duterte Carpio na pangarap niyang maging pangulo. Sino nasasabi may pangarap? Matapos ang maanghang na pahayag, ceasefire muna daw si Duterte Carpio matapos kausapin daw ng inang si Elizabeth Zimmerman. Medyo napagalitan ako. Sinabi niya na alam naman ng lahat na anak ka ni Rodrigo, pero dapat din malaman ng lahat na anak ka ni Elizabeth. So, shut it down. Para sa unang balita, Salima Refran reporting.